You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you. Hello guys, gagawa po tayo ng video ng paggawa ng electric fans. Sa mga gusto pong magawa ng electric fan, ere po, bibigyan ko po kayo ng tips para po sa kakaibang electric fan na naman tawag doon sa galing sa ceiling fan magiging electric fan sa baba. Yun po ang gagawin po natin, co-convert natin na pambabang electric fan na galing ng ceiling fan. Okay, halila po kayo, samahan niyo po ako at convert ang ceiling fan na gawa sa magiging electric fan na po siya. Okay. Ito po natin po siya ilalagay. Ere po siya, ere. Galing mo! Kinalas ko na po yung ibang piyesa niya. LC. Ayan po, mag-i-start na po. Natin ang paggawa ng electric fan. Ito na sa guys ang pagkakayari. Ginagawa mo! Ceiling fan. Yes. Na-convert natin yan. Mga bro. Ito yung adjustment niya. Ito na yung paa niya. So weird. Guys, LC na lang kulang mo guys. Okay. Winelding ko lang to guys. So, yung pinag-upuan nito. Kumuha ako ng pael na flat bar. Dito ko siya Galing mo! Binarena ko siya para maiternal nyo dito sa mismong dating lagayan ng dating nakalagay dito. So ngayon ceiling pa na siya, magiging electric pa na siya, pero hindi siya lumilingon guys, steady lang yan. Okay, let's go. Lagyan na natin ng LC. You know I'm gonna get you, yeah. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Forget about your friends, they don't care where we go. If they do, we'll get lost in a crowd of people. I've been looking for you forever, baby. We go together, baby. We go, we go. In this crazy world of choices, I've only got a few. Either you're coming with me, or I'm coming with you. 'Cause I finally found. At times I thought we never make it.
Iskayuba Remix. You know I'm gonna get. So guys, yes. Ha? Diyan dito pala ka. Diyan budol pala ka, Villanueva yun. Ay mama naman. Respeta. Iskayuba Remix. Guys, ano natin? Pagdan. Gabi tayo guys. Case na to. Kinuha lang natin You ito know sa I'm gonna get you. electric pan. Yeah, whatever it takes to get there. Ayun guys, No, I won't drop you Ilalim na. like everybody else does. Tinali natin to guys, itong wire. Okay? Tetestingin natin guys. One. Number one. Medyo mahina. Number two. Wow, malakas. Number three. Wow. Galing Number mo! four. Okay, medyo malakas na guys. Okay. Comment lang kayo guys kung ano pa gusto natin gawin dyan. Ma-share ko na mga experience ko ng mga ginagawa. Bye bye guys. Ako si Tabachoy. Wow! May sumasaling bata-batuta. Salamat ka pala sa mga nanonood. Comment lang guys. Para kayo ma-shout out. Subscribe po. Subscribe, comment, like. Bye bye!